interviewing car owners on this main stage. Hi guys, nakita ko na yung gusto kong car. Gustong-gusto ko yung mga ganitong car. Tingnan nyo to. Exotic cars. Hi, ayan. Papunta na ako ngayon sa Autodrome Stadium. So, sumakay lang ako ng metro. And bababa ako ng MOE. Then magtitake ako ng bus going to Autodrome Stadium sa Motor City. So, medyo traffic that time. Siguro because of that event. Hi love, kumusta? Ayun, dahil day off ko, nandito ako ngayon sa Auto Madness here in Dubai. So ayan, meron dito, manonood tayo ng car show and iba't ibang car. So tara. Alam nyo love, mahilig talaga ako sa mga sasakyan. So nag-try talaga ako kahit mag-isa lang ako. Go! Tara, silipin natin yung mga sasakyan. Let's go! Hi guys, nakita ko na yung gusto kong car. Gustong-gusto ko yung mga ganitong car. Tingnan nyo to. Exotic cars. So, let's see this one.
loves, ayan, pauwi na ako. So, wakas uuwi na rin. Ayan, for today's advice, pag wala kang sasakyan, kawawa ka. Hindi. Ang hirap maghanap ng sasakyan. Let's see. Ingat, love. Peace out.